questions na natatanggap natin sa comment is paano mag-block yung mga unwanted na user sa wifi or sa LAN. Kasi once na ma-share mo yung password, kakalat na yun eh. So, sa method na to, hopefully makatulong yung mga nagre-request kung paano natin i-block yung map filtering na ina-apply. So, if you're new to the channel, ito po yung internet fixed natin. So, punta tayo dun sa 192.168.1.1. So, yun. Make sure. Tapos, uh, meron yung ano. Make sure to use the PLDT. Capital PLDT. Admin. Capital L. Login. Tapos, dun. Tapos, parehas lang yan ng itsura. Tapos, yun. Click nga accept the risk and continue. Then, after that, uh, yun. Admin PLDT yung gagamitin natin na account. Yung username and password na sa baba. By the way, ah uh, maraming nag-request dito. ah uh, PLDT admin ha, may slash po yun para ma-access nyo tong super admin na login. Ito yung ginagamit ng mga installer pag-recover ng mga user na pinalitan ng yung mga customer nila nagpalit ng password tapos hindi na matandaan kaya etong pinakaimportante yung admin PLDT once mag-login so dito na tayo by the way yung modem ko is ZTE 670L okay tapos yung version 10 P 011 P2 and 2 So, make sure na parehas yung version kasi dami na nagre-reklamo na hindi daw nila ma-access yung method na ginagamit ko. And, tapos dito kasi yung WLAN, dito yung mga configuration ng Wi-Fi. SSID, dito rin yung pangalan ng SSID. Tapos yung WPA phrase, yun yung password na ginagamit sa Wi-Fi para connect. So, para maka connect kayo ng Mac filter. So, make sure uh, alam nyo yung SSID. So, kung titingnan nyo, SSID 1, yung PS Disconnected Fiber. So, SSID 1, pwede kasi kayong mag-deploy ng maraming SSID dito sa modem na ZTE. Up to 8 SSID. Pero isang modem lang. SSID means maraming pangalan ng Wi-Fi. Pero the same network sila. So, yung naka-enable ko kasi ngayon, SSID 1 lang para sample lang. Okay? So, after S identifying SSID 1, punta tayo dito sa WLAN Advanced. So, kung nakikita nyo, SSID 1, merong uh, no filter yung naka-apply. So, ibig sabihin, make sure na no filter. Tapos, since... Ito yung blacklist. Kung gusto nyo mag-blacklist, kung ibablock ko yung device ko, ilagay nyo yung blacklist. Pero kung gusto nyo, mas maganda yung whitelist na i-enroll. Kasi alam nyo yung mga i-enroll. For example, you have four cell phones. Apat yung iwa whitelist nyo. Ibig sabihin, papakonect nyo yung whitelist. Yung blacklist is ibablock nyo. The rest, it can be connected. So, yun. Yun yung kaibahan nun. Yung blacklist is, ibablock nyo yung mga naka-enroll na maka-address. So, the rest na bagong kukonek sa wifi nyo, maa-allow pa rin. While yung whitelist, kung ano lang yung naka-enroll, siya lang yung makakapasok sa klase. Ganun lang yung basic. Na ano. Tapos, access control rule configuration. So, dito, lelagay ko na yung ano, Uh, by the way, make sure na alam nyo yung MAC address. So, balik lang tayo doon sa home. Ito yung ano ko, MAC address na, na iwa whitelist kasi nakakonect na siya. So, make sure yan. punta kayo ng notepad. Kung so, kayo notepad. Lagay nyo yan. So, notepad. Tapos punta tayo ulit sa local network. WLAN, tapos WLAN advance, tapos mag-whitelist na tayo. Whitelist. So, apply nyo yan. Ah, siguro 'wag niyo muna i-apply. Ah, dito muna tayo sa whitelist. So, lagay natin yung MAC address sa cellphone kong sample. So, B2 A6 tapos 47 lang guys kasi medyo challenge so 5 make sure na tama yung MAC address ay e, review nung maayos kasi eto, pag mamali dito payan pag mamali yan ano siya may possibility na hindi makakapasok yung device so click nyo lang ng ah, Huawei. Huawei Nova lang. So, click nyo ng apply. So, meron na siyang stored. So, meron na siyang naka-store, no? Na Huawei Nova. So, create pa kayo ng iba kung gusto nyo makapasok yung ibang cellphone. Pero dito, click na natin yung apply. So, once na ano, check lang natin kung nakakonect pa ba siya. Yun. So, i-try natin i-connect ulit. O, yun. Nakakonect na siya. Late. Ibig sabihin, na-re-establish connected yung settings niya. While, pwede rin kasi kayo dito sa WLAN settings pala. Tapos, Advanced. So, yun. May whitelist na siya. So, yun. Apply na yung dalawang whitelist dito sa 2.4 at 5 GHz. Yung SSD 5 is yun yung 5 GHz natin. So, ganun lang yung pag-enable ng whitelist. So, click nyo lang dito. Make sure na tama yung MAC address na na-enroll. And also, tip. Meron kasi tayong mga phone na nag-random yung MAC address. In which, please disable it para the same kung ano yung na-enroll natin, yun yung gagamitin niya. Yung device MAC address. Pag-connect sa Wi-Fi para alam natin na, ah, ito pala yung MAC address. Or one way is to check is punta ka sa about sa phone, tapos hardware, tapos andun yung MAC address na physical address yung tinatawag. Ganito yung format niya. oh yun, daming salamat. Yeah.